Alright, good morning everyone. Tayo po muli ay nandito sa Malabon Fish Market para sa mga update na ating puma-update sa ating pag-vlog po dito sa bayan ng Malabon Fish Market. So ganyan kadami po ang ating mga kababayan na dumayo. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Ate Pam, ikot muna ako. So yun po yung presyo ng mga perpiraso ng mga bangus na latag po sa Malabon Fish Market. So sasalubong tayo sa ating mga kababayan na mga namimili. So 20 kilo na mga galunggong. Gulyatan po natin ay 160 ang kilo at ang bangus natin ay 160 rin po ang kada perpiraso, no? So Ate Pam, shout out, good morning. Ayun, shout out sa mga followers natin. So, ang daming tao na namimili po ngayon dito, no? So, ito yung mga latag po dito ng mga isdang dorado, barakuda. So, yan po yung inyong mabibili na mga isda na latagan po dito. Ayaw pa po yan. Malit na po yung punto ka. Baka gawin mong daing yan, ha? Pamaksiw yan. So, ito yung mga palinda po dito, mga isdang bisugo. Shout out, good morning po. Ang ganda yung mga torsilyo natin ngayon, no? Fresh na fresh. At yung mga dalagang bukid na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. At mga isdang dorado, barakuda. Kano yan? Alright, so abante na tayo at busy yung ating kaibigan na vendor, no? At dito tayo sa mga latagan ng isdang gulyasan, 180 ang per kilo. At may tumpok din po dyan salmon japayuki sa halagang 100 pesos. So yan po yung mga presyo na ating pong dinadaanan, no, ng ating mga video sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga presyohan. Tuna 220, 180 gulyasan. 50 lang yan, pag kilaw yaman yan. Yan po mga isdang salmonete, oh. 50 pesos na tumpukan. Pwedeng-pwede ka na magpamaksiw. Ayan, oh. Kakalaso, tunsoy, no? Sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market. At ang mga tumpukan po ng ispada natin ay 100 pesos. So, yan yung mga bagong update natin dito sa Malabon Fish Market. At 100 pesos tumpukan po ng mga puti. 380 po sa mga kilo. Ang daming sap-sap, oh. At
Yan po yung mga tumpok at kilo po ng mga isdang espada. At yung mga tumpukan po dito ay halagang 100 pesos din po. Yan ang mga per piraso ng mga bangus, no? 150, 160, 180. So, ganyan po yung mga kada piraso ng bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Wala ba sa dan? Wala sa dan. Laki ng bangus, oh. Good morning. Good morning. Ang laki ng bangus, oh. Magkano ang 20 kilo. 220? So, 220 yung per kilo ng mga bangus dito. At ang gulyasan natin, Sa 200. 200 ang kilo. Yun po yung mga presyo ng ating ina-update dito sa pwestuhan, no? 200 pesos na kilo. Mga tilapiyang Batangas. 150 sa mga kada piraso ng mga bangus sa bangusan. Boss, thank you ha. Arin salamat. Thank you. Mga islang labahita. Ayan, mga labahita natin, no? Kano kilo ng labahita? 200 ang kilo. Sa mga dalagang bukid. Sa pagprito, no? Dalagang bukid at mga labahita. Salamat! So, pwestuhan ni Kuya Warren. So, yan po yung mga latag ng kanyang mga isdang bato na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Matingin tayo sa loob. At dito muna tayo kay Boss Ari. Good morning, Boss Ari. Shout out. At ito yung mga isdang binluan, sagisi, dalagang bukid. Boss Ari, magkano dalagang bukid mo ngayon? Sa sagisi. 220. So, yan po yung mga ina-update natin sa kanyang latag, no? Mga isdang bato. Ganda ng laman. Yan po ay dalagang bukid. Boss Ari, salamat ha. Kaunti lang yung latag mo ngayon, no? Kaunti yung latag mo ngayon. Kanina. Huli lang pala ako dumating. Salamat! So dito rin po dalagang bukid, may kuntalakito. Yan yung mga latag dito ni Kuya Warren. Dalagang bukid. Magkano ngayon ang alam mo kay Warren? Dalagang bukid. 240. Labahita. 200. Ganun din dito. Parehas. Ayan yung mga presyohan ng kanyang latag, no? Eh, mga sagisi mo. 250. 20. Iyon ang mga kilo, no? Good morning po. 115. Kuya Warren, salamat. At yun yung mga update natin sa kanyang latag ng mga isdang bato na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. At paninda naman ngayon ni Nanay Noemi, oh. Mga tilapiyang Batangas naman ngayon. Good morning po, Nanay Noemi. Nanahong bangus. Ay, bangos na ubos na din. Isang piraso na lang po. Pwede nyo na pong angkinin. Magkano po yung tilapiyang Batangas nyo ngayon? 20 lang. Ngayon, 120. Ang ganda, oh. 120 na kilo ng mga tilapiyang Batangas. Salamat po, Nanay Noemi. Thank you po. Salamat. At dito pa ay may mga ma-update pa tayo dito sa pagtawid natin, no? So, ito yung mga latag ng mga 50 pesos tumpok ng mga espada. At makakapag-prito na kayo, no, ng inyong mga gustong ulam dito, oh. May 100 pesos tumpok, mga espada.
isdang chaveta. Ayan po yung kanilang latagan at mga gulyasan po. So ito po yung latag ng gulyasan. Pogi. Ito po ay 180 sa mga kilo ng isdang gulyasan, no? So hindi pa rin na bumababa yung mga presyo niya at talagang nasa 200 at 180 ang mga per kilo. Ito naman po yung mga latag ng tungsoy sa halagang 50 pesos. At espada rin po, 100 pesos mga bentahan po dito ng mga tumpuhan. At dito yung mga latag nila, 340 sa mga kilo ng hipon at 100 pesos tumpukan. At ang mga presyohan ng galunggong ay 100 pesos. Mga isdang tulingan sa halagang 180 ang kilo. At 340 sa mga presyohan dito ng mga golden pompano. Ito po yung pompano po natin na maganda. 340 po ang mga per kilo. Ang pano ko, Boss Lando, tumataas na. Oo nga eh, pumapalo na ngayon sa 340. Ayoko na si Mandaya eh. Maganda yan, maganda yan. Ay, shout out sa mga barat. Ayun, shout out. Mga barat, di na kayo makakabarat. Mataas ang puhunan. Malaki na puhunan ngayon, mataas na. Mawi kami ngayon. Kailangan bumawi. Marami na nakakuha ng bonus. Ito po isang piraso ng bangus ni Kabugris. Ayan, 80 pesos ang isa. Tapos may 160. Ayan o, 160. Yan yung mga latag ni Kabugris ng kanya mga bangus na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. Tapos ang mga bluefin tuna natin dito at yellowfin tuna. So lapitan natin yung kanilang latag. So maraming mga mamimili, no? Tagsa sa Malabon Fish Market. So parehas po yung latag dito ng bluefin tuna, 220 at yellowfin 220. At ang mga gulyasan ay 170 ang mga per kilo. So yan po yung mga mabibili niyo sa Malabon Fish Market na ating updated, no? 100 pesos tumpok na mga hipon. At meron din po 50 pesos pang okoy. Yun yung mga pang-okoy natin dito ng mga hipon at sa balat po ng baka ay 150. Kaya 240 nilagyan ng presyo. Ang mga presyohan po dito ng mga pang-okoy na hipon. So ayan po yung mga mamimili po natin sa Malabon Fish Market. So shout out po sa inyong lahat at tayo po ay mag-iingat. God bless po. At ito tayo sa mga bentahan ng gulay ni Gandara, no? So salamat, thank you. Salamat. Good morning, Gandara. Shout out.
Update tayo sa mga gulay na naman dito sa pwestuhan nila, no? Magkano ngayon yung mga presyo ng carrot mo ngayon? Carrots, boss natin, 70 pa rin ang kilo. Yung mga puso ng saging, 50. 50 pesos na per Sa kilo. repolyo, 80 lang, 80 ang kilo. Yan yung mga presyo po dito ng gulay ni Gandara, no? So puntahan nyo lang po siya rito at makakabili po kayo ng mga gulay na gusto nyo pong bilhin sa kanyang pwestuhan. Ang luya, magkano ang presyo? Sa luya, boss natin, 80 kalahati. Bali 160 ang per kilo. Sabi tawag sili. Oh. 24 kami dito. Hanggang 24 sa mga nagtatanong, no? Hanggang 24 sila dito. Magtitinda sa Malabon Fish Market. Pasko, alam na. Ayun. Siyempre, nasa bahay tayo lahat niyan. Okay nga. Ang sibuyas, magkano kilo ngayon? 160 160. po. Ito ka tayo, 10. Meron tayong sigarilyas, boss. Magkano yung sigarilyas ngayon? 125 140 ang kilo. Taas ngayon ng Toge, sigarilyas. 50. Toge, 50 pesos. Thank you po. Sarap yan. Laban, 70. 70. Ayun, siya na nagbigay ng mga presyo. Sampalok. Sampalok ng sariwa. 80. 80 ang kilo, no? Mais. Mais, magkano? 20 20 ang isang piraso. Tatlo, 50. Ayun, 3.50. Binebenta po, no? 3 pieces. Upa, magkano? 40 pesos ang isang piraso. Ang pechay. Pechay, boss Lando. 10. Ayun, 10 po. Kita kayo. Oh. Shout out sa'yo, Tay. Good morning. So, si nanay gumagawa ng kanyang pangpakbet na isa. Shout out po. Ayan. At, magkano ngayon? Pakbet, 50. Ayun, 50 pesos na pakbet, no? Eh, yung apalaya natin, magkano po? Palaya, 120 yan. 140 na hapon niya. Kagaling. Yung ano natin, talong po. Talong, 80. 80 pesos. So, yan po yung update natin dito, no? Sa pwestuhan ni nanay. Pagkatapos natin doon kay Gandara, no? Ang upo ay 40 pesos, no? Yan po yung mga presyuhan ng latag nila. So, Nay, salamat po. Thank you. So, yan po yung update natin dito sa kahabaan po ng Malabon Tumpukan at na-update natin yung kanilang mga latagan. So, medyo may paggalaw ang mga presyo ng kanilang mga isda. So, maraming salamat po sa pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. So, shout out sa ating mga OFW at mga kaibigan na naghahanap buhay sa construction site. So, God bless po sa ating lahat at papalapit na ang Pasko. Thank you. Bye. Wala